subukan natin yung ginawa natin. So ito guys, ito yung brake pedal niya. Then ito naman yung acceleration na pedal. So yung paggamit natin dito guys sa ating ginawa na steering wheel, kailangan yung kailangan yung pag-touch mo ng steering wheel, kailangan pitik-pitik lang, ganyan-ganyan lang. So hindi mo siya hawakan na igano mo siya iikot. Ganun na siya. So ngayon guys, subukan natin, maglalaro tayo ng Need for Speed.
ito yung brick. Nakakonect to dito sa letter S, dito sa keyboard. Ito namang acceleration na foot pedal, nakakonect naman to dito sa letter W. So itong dalawang click button dito sa baba, ito yung left and right. So nakakonect yan dito sa letter A and D. So ayan guys yung connection. Yung paggawa ko nito, pag-modify ko nito sa keyboard, makikita nyo sa previous video ko, yung paano ko siya kinunik yung connection dito. Yung ginawa ko dati na motorcycle steering wheel, doon nyo makikita kung paano i-modify yung keyboard, paano i-connect yung connection dito. So yung paggamit natin dito guys sa ating ginawa na steering wheel, kailangan yung kailangan yung pag-touch mo ng steering wheel, kailangan pitik-pitik lang, ganyan-ganyan lang. So hindi mo siya hawakan na gano'n mo siya iikot. Ganun na siya. So ngayon guys, subukan natin, maglalaro tayo ng Need for Speed.